Ayan, nakagat niya sa likod. Ayun na mayroon tayong papaglabanin ngayong araw na to. At ito'y isang mayroong tala na TM ito ng Cebu, mga kagagamba ha. Ito siya. Ayan. TM siya ng Cebu. Ayan. Kita niyo siya, may tala. Ang makakalaban niya, TM din ito ng Cebu, pero medyo itiman siya na pula. Ayan siya, oh, na medyo balahibuin. Ayan. Kita nyo? Yan ang paglalabanin natin na yung mga kagagamba. Titignan natin kung sino magaling dito sa dalawang TM na ito ng Cebu. Yung mga bagong viewers dyan, subscribe lang kayo sa baba. Ano mga kagagamba, panoorin natin to Tignan natin, sabik na ba kayo? Paglalabanin na natin, ito na Dalawang TM ito, ito yung good ng masbate. Pagka tinignan mo ang size nito, parehas sila ng good ng masbate. Ayan na. Ayan mga kagagamba Tingnan natin kung sino mas magaling sa dalawa. May tala ba o wala? Oops, nilampasan. Dinikitan sa likod. Tinulugan sa likod. Aba. Huwag mo lang sasakbalin, traidor ka pag ganon. Ayan, kinalas ko na lang para walang agrabyado sa kanila. Ayan. Isingin natin, natutulog yung may tala. Ayan, para magharap na sila. Mukhang malakas ang pakiramdam nung may tala. Ayan, nakagat niya sa likod yung nung may tala. Ayan, nakagat niya sa likod yung walang tala. Ayan, nakagat niya sa likod, Ayun na naman. Nalaglag yung may tala. Ayan na, magharap naman sa parehas may katis na. Ayan! Nadali niya. Ano sa tingin nyo ang nakadali? Yung walang tala, gumanti, nadali niya yung may tala, Kanina napatalikuran niya kanina yung yung walang tala. Tingnan niyo yung likod niya, may katis, Ayan, Tingnan niyo yung likod niya, may katis siya, Mga kagagamba, Talagang tumutulo talaga yung katas, Ayan, sa likod. Kumikinang, ayun, kumikinang, Ayan, kumikinang, yun. Yun ang nadali kanina sa likod. Pero gumanti siya, Ayan, binalot niya yung may tala. Ayan, mga kagagamba, Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng laban na to. May tala at saka walang tala. Naunahan yung walang tala, pero tingnan mo, nakabawi. Ayan, mga kagagamba. Ayan, sana naging masaya kayo sa pinanood nyo, Ayan, kung di pa kayo nag-subscribe, subscribe lang kayo dyan sa bandang baba. Yung mga malapit dito, at nag-subscribe, mag-comments lang yan, lagay yung pangalan. Punta rito, bibigyan kong gagamba. TM ang ibibigay ko, good size ng masbate ang size nito. Ayan. Okay? Okay mga kagagamba, maraming salamat.